Minsan, ang pinakamakapangyarihang bagay na maaari nating gawin ay ang imulat ang ating mga mata at agad na sabihin, "Salamat," bago pa man natin isipin ang mga bagay na dapat nating gawin, bago tayo mag-alala sa mga maaaring magkamali. Maaari nating tingnan ang bagong umagang ito bilang isang regalong binalot ng pag-ibig ng Diyos. Bawat pagsikat ng araw ay paalala na ang mga awa ng Diyos ay bago sa bawat umaga. Bawat hininga na ating nilalanghap ay isang regalong hindi natin pinaghirapan. Kapag sinimulan natin ang ating araw ng may pasasalamat, may magaganap na kakaibang kagandahan sa ating mga puso. Nagsisimula tayong makita ang kabutihan ng Diyos saan man tayo tumingin. Ngayon, magpapasalamat tayo sa Kanya para sa umagang ito at sa lahat ng paraan na ipinapakita niya ang Kanyang pag-ibig sa atin. Araw-araw, pumikit ka, huminga ng malalim, at manalangin tayong magkasama. Magandang umaga, Panginoon. Lubos akong nagpapasalamat sa umagang ito. Salamat po sa paggising ko. Salamat sa panibagong araw na ibinigay ninyo upang maranasan ko ang inyong pag-ibig, makapaglingkod sa inyo at makita ang inyong kabutihan sa paligid ko. Wala akong nagawang anumang bagay para karapat-dapatin ang araw na ito, ngunit ibinigay ninyo pa rin ito dahil mahal ninyo ako. Ama, nagpapasalamat ako dahil kailanman ay hindi kayo natutulog. Habang ako ay nagpapahinga, binabantayan ninyo ako, pinoprotektahan ninyo ako, inaalagaan at inihahanda ninyo ang bagong araw na ito para sa akin. Sabi ng inyong salita sa awit 121 verse 4. Tunay na ang Diyos na nagbabantay sa Israel ay hindi natutulog ni nakakatulog man. Panginoon, salamat po sa pagiging tapat na tagapagbantay ko sa magdamag. Nagpapasalamat ako sa aking higaan ngayong umaga, Diyos. Salamat sa lugar na aking pinaghimlayan. Salamat sa bubong na sumilong sa akin at sa mga pader na nag-ingat sa akin sa magdamag. Hindi lahat ay may ganitong biyaya at ayokong baliwalain ito. Salamat po sa pagtutustos ninyo ng tahanan para sa akin. Salamat din po sa aking katawan, Ama. Nagpapasalamat ako sa mga matang nakakakita, sa ganda ng inyong nilikha, sa mga taingang nakaririnig ng mga tunog ng buhay sa paligid, sa mga kamay na nakapaghahaplos at nakapaglilingkod, sa mga paa na nakakalakad, at sa isipan na nakakapag-isip. Kahit hindi perpekto ang aking katawan, kahit may mga bahagi itong sumasakit o hindi na kasing bisa ng dati, nagpapasalamat pa rin ako sa katawang ito na ipinagkaloob ninyo. Nagpapasalamat ako sa hanging aking nilalanghap ngayon, Panginoon. Bawat hininga ay isang regalo mula sa inyo. Ang pintig ng aking puso, ang paggalaw ng aking baga, ang pagdaloy ng buhay sa aking katawan. Lahat ng ito ay dahil sa inyong biyaya. Tulungan ninyo akong huwag baliwalain ang himala ng pagiging buhay. Ama, nagpapasalamat ako sa mga taong inilagay ninyo sa aking buhay. Salamat sa mga kapamilyang nagmamahal sa akin, sa mga kaibigang nagmamalasakit, at sa bawat taong naging mabuti sa akin. Maging ang mga taong mahirap pakisamahan ay nagturo sa akin ng mga aral at tumulong sa aking paglago. Nagpapasalamat ako sa paraan na ginagamit ninyo ang ibang tao upang maipakita ninyo sa akin ang inyong pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa inyong salita ngayong umaga, Diyos. Salamat sa Biblia, sa inyong mga pangako, sa inyong katotohanang kailanman ay hindi nagbabago. Sa mundong tila laging nag-iiba, ang inyong salita ay nananatiling pareho. Sabi sa Pedro 1 verse 25. Ngunit ang salita ng Panginoon ay mananatili magpakailanman. Ama, salamat sa pagbibigay sa akin ng matibay na sandigan. Salamat sa kaloob ng panalangin.
Panginoon, nagpapasalamat ako dahil maaari akong makipag-usap sa inyo kahit kailan at kahit saan. Hindi ko kailangang magtakda ng oras o pumila. Maaari kong ilapit sa inyo ang lahat. Ang aking kagalakan, takot, mga tanong at pasasalamat. Salamat dahil palagi kayong nakikinig, palaging nagmamalasakit at laging naroroon para sa akin. Nagpapasalamat ako sa kapatawaran, Ama. Salamat sa pag-alis ninyo ng aking mga pagkakamali. Salamat dahil hindi ninyo ako hinuhusgahan batay sa aking nakaraan. Salamat sa mga bagong simula at panibagong pagkakataon. Bawat umaga ay pagkakataon upang magsimulang muli dahil sa inyong habag at biyaya. Salamat sa kagandahang nasa paligid ko, Diyos. Maging sa pagsikat ng araw, sa banayad na simoy ng hangin, sa awit ng mga ibon, o sa liwanag na sumisilip sa aking bintana, puno ng kagandahan ang mundong inyong nilikha. Hindi ninyo kailangang pagandahin ang mundong ito, ngunit ginawa ninyo dahil mahal ninyo kami. Tulungan ninyo akong mapansin at pahalagahan ang kagandahang inilagay ninyo sa paligid ko. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng araw na ito, Panginoon. Ang araw na ito ay hindi pa kailanman umiiral noon at hindi na muling mauulit. Ito ay natatangi, espesyal at isang regalo mula sa inyo. Hindi ko alam kung ano ang dala ng araw na ito, ngunit alam kong kasama ko, kayo, sa bawat sandali nito. Sabi ng iyong salita sa awit 118 verse 24, ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magpasalamat dito. Ama, tulungan mo akong magalak sa araw na ito na ibinigay mo sa akin. Salamat sa pag-asa ngayong umaga, Diyos. Kahit mahirap ang mga bagay, kahit hindi ko makita, kung paano maaayos ang mga sitwasyon, mayroon akong pag-asa dahil ikaw ay mabuti at ikaw ang may kontrol sa lahat. Ang pag-asa ay hindi nagbibigay ng kabiguan, dahil ang iyong pag-ibig ay ibinuhos sa aking puso. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng mga dahilan upang maniwala na may magagandang bagay na darating. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-ibig ngayong umaga, Ama. Ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa kung ano ang ginagawa ko o hindi ko ginagawa. Hindi ito isang bagay na kailangan kong paghirapan o isang bagay na maaari kong mawala. Mahal mo ako dahil pinili mong mahalin ako at walang makapaghihiwalay sa akin sa pag-ibig na iyon. Salamat sa pagmamahal mo sa akin sa oras na ako'y nasa pinakamabuti at sa oras na ako'y nasa pinakamababa. Salamat sa kaloob ng paggawa, Panginoon. Kung ako man ay papasok sa trabaho, nag-aalaga ng tahanan, nag-aalaga ng pamilya o naglilingkod sa ibang paraan, nagpapasalamat ako na mayroon akong layunin at saysay sa buhay. Hindi lahat ay may kakayahang magtrabaho at ayokong baliwalain ang pagpapalang ito. Tulungan mo akong makita ang aking trabaho bilang isang paraan ng paglilingkod sa iyo at sa iba. Nagpapasalamat ako sa pagkain ngayong umaga, Diyos. Salamat sa pagtugon mo sa aking pangangailangan upang mapalusog ang aking katawan. Maging ito man ay simpleng almusal o isang mas masaganang pagkain. Salamat dahil ikaw ang nagbibigay para sa aking araw-araw na pangangailangan. Tulungan mo akong maalala ang mga taong walang sapat na makain at ituro mo sa akin kung paano ko sila matutulungan. Salamat sa tawa at kagalakan, Ama. Nagpapasalamat ako sa mga sandaling ako'y makangiti, sa mga bagay na nagbibigay saya, at sa mga pagkakataong makatawa kasama ang iba. Nilikha mo kami na may kakayahang makaranas ng kagalakan at ito ay isang napakagandang kaloob. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, ikaw ay nagbibigay ng mga sandali ng liwanag at kaligayahan. Ayon sa iyong salita sa Nehemias 8:10, ang kagalakan ng Panginoon ang ating kalakasan. Panginoon, salamat sa pagiging pinagmumulan ko ng lakas at kagalakan.
Nagpapasalamat ako sa kaloob ng pagkatuto, O Diyos. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng isipan na kayang lumago at makaunawa ng mga bagong bagay. Kung ako man ay natututo tungkol sa iyo, sa mundo, sa paligid ko, o sa aking sarili, nagpapasalamat ako sa kakayahang patuloy na matuto habang ako'y nabubuhay. Tulungan mo akong manatiling mausisa at mapagpakumbabang magpaturo. Salamat sa kapayapaan ngayong umaga, Panginoon. Sa isang mundong puno ng kaguluhan at alalahanin, nag-aalok ka ng kapayapaang hindi nakadepende sa aking kalagayan. Nagbibigay ka ng katahimikan sa aking puso at kapanatagan sa aking isipan. Nagpapasalamat ako na makapahinga ako sa iyo, anumang mangyari sa paligid ko. Nagpapasalamat ako sa iyong katapatan, Ama. Hindi mo ako kailanman pinabayaan. Hindi mo ako iniwan. Kahit hindi ko makita ang iyong pagkilos, nariyan ka. Kahit ako'y nagduda, nanatili kang tapat. Paglingon ko, nakikita ko ang napakaraming paraan kung paano mo ako inalagaan, ginabayan at pinagpala. Salamat dahil ikaw ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. Salamat sa kaloob ng pagkamalikhain, Diyos. Maging sa pagluluto, paglutas ng problema, pag-aayos ng tahanan o pag-iisip sa mga bagong paraan, nagpapasalamat ako sa kakayahang lumikha at magmuni. Nilikha mo kami ayon sa iyong wangis at ikaw ang pinakadakilang manlilikha. Salamat sa pagbabahagi mo ng bahagi ng iyong malikhaing diwa sa amin. Nagpapasalamat ako sa mga panahon ng buhay, Panginoon, ang mga sandali ng pagdiriwang at ang mga sandali ng kahirapan na kapwa nagturo at nagpapatatag sa akin. Nagpapasalamat ako sa masasayang panahon na nagdala ng kagalakan sa aking puso at nagpapasalamat din ako sa mahihirap na panahon na nagpatibay at naglapit sa akin sa iyo. Salamat sa musika at kagandahan, Ama. Maging ito man ay isang awit na nagpapasigla, ang tunog ng halakhak o ang ritmo ng buhay sa paligid ko, nagpapasalamat ako sa kaloob ng tunog at musika. Pinuno mo ang mundo ng magagandang tunog na nagbibigay ginhawa, inspirasyon at kagalakan. Nagpapasalamat ako sa pahinga at tulog, Diyos. Salamat sa pagbibigay sa aming katawan at isipan ng kakayahang magpahinga at magpanumbalik. Salamat sa kaloob ng mga panaginip, sa kapayapaang dala ng pagtulog at sa paggising na may kasiglahan. Ang pahinga ay ideya mo at nagpapasalamat ako na isinama mo ito sa aming buhay. Salamat sa biyaya ng transportasyon ngayong umaga, Panginoon. Kung ako man ay naglalakad, nagmamaneho, sumasakay sa pampublikong sasakyan o nananatili sa bahay, nagpapasalamat ako sa kakayahang makarating kung saan ko kailangang pumunta. Ayokong baliwalain ang kalayaang ito at ang mga paraan ng pagtugon mo sa aking araw-araw na pangangailangan. Nagpapasalamat ako sa teknolohiya at komunikasyon, Ama. Salamat sa mga paraan kung paano ako nakakakonekta sa iba, nakakaaral ng mga bagong bagay, at nakakatapos ng mga gawain. Tulungan mo akong gamitin ang mga kasangkapang ito ng may karunungan at alalahaning lahat ng ito ay mga kaloob mula sa iyo. Ayon sa iyong salita sa Santiago 1:17, bawat mabuti at sakdal na kaloob ay mula sa itaas na nanggagaling sa Ama ng mga ilaw sa langit. Panginoon, kinikilala ko na lahat ng mabubuting bagay ay nagmumula sa iyo. Salamat sa kaloob ng alaala, Diyos. Panginoon, nagpapasalamat ako sa mga masasayang alaala na nagbibigay saya sa akin, sa mga aral na aking natutunan na gumagabay sa aking landas, at maging sa mga mahihirap na alaala na nagpapaalala kung gaano nakalayo ang aking narating. Tulungan mo akong laging alalahanin ang iyong kabutihan at katapatan sa lahat ng panahon ng aking buhay. Nagpapasalamat din ako sa pamayanang aking kinabibilangan.
Panginoon, salamat sa aking mga kapitbahay, sa mga taong naglilingkod sa aming komunidad at sa mga nagsisikap na mapabuti ang buhay ng iba. Nagpapasalamat ako na ako'y bahagi ng isang bagay na higit pa sa aking sarili at sa mga paraan kung paano kami nagtutulungan at nagsusuportahan sa isa't isa. Salamat po sa iyong proteksyon ngayong umaga, Ama. Hindi ko man laging nakikita ang mga panganib na iyong inilalayo sa akin, nagtitiwala akong binabantayan mo ako. Salamat sa mga anghel na tagapagtanggol, sa iyong mapagkalingang presensya at sa kaligtasang iyong ipinagkakaloob. Nagpapasalamat ako na maaari kong harapin ang araw na ito nang may katiyakang inaalagaan mo ako. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng kalayaan, O Diyos. Salamat sa pagbibigay sa akin ng kakayahang magpasya, pumili kung paano tutugon sa mga sitwasyon at piliing mahalin ka. Ayokong baliwalain ang responsibilidad na kaakibat ng kalayaang ito, ngunit nagpapasalamat ako sa dangal at kalayaan na iyong ipinagkaloob sa akin. Salamat sa mga pangalawang pagkakataon, Panginoon. Nagpapasalamat ako dahil kapag ako'y nagkakamali, hindi mo ako sinusukuan. Ipinagkakaloob mo ang kapatawaran, mga bagong simula at panibagong pagkakataon upang mapabuti ang aking sarili. Nagpapasalamat ako na ang iyong pag-ibig ay higit na dakila kaysa sa aking mga pagkukulang at na ang iyong mga plano para sa akin ay hindi nagtatapos kapag ako'y nagkamali. Nagpapasalamat ako sa mga simpleng kaligayahan sa buhay, Ama. Ang mainit na tasa ng kape, isang komportableng upuan, ang banayad na simoy ng hangin, ngiti ng isang bata at init ng sikat ng araw. Ang mga munting biyayang ito ang nagpapaganda sa buhay. Tulungan mo akong mapansin at pahalagahan ang mga araw-araw na pagpapalang iyong ibinubuhos sa aking buhay. Salamat sa iyong pagtitiyaga sa akin, O Diyos. Nagpapasalamat ako dahil hindi ka nababagot sa aking mga tanong, pagdududa o mabagal na paglago. Mapagpasensya ka sa aking proseso ng pagkatuto, mahinahon sa aking mga kahinaan at maibigin sa iyong pagtutuwid. Salamat sa iyong pag-ibig sa bawat yugto ng aking paglalakbay. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng pagbibigay. Panginoon, salamat sa mga pagkakataong makatulong sa iba, maibahagi ang aking mga pinagpala at maging bahagi ng pagtugon sa pangangailangan ng kapwa, isang pribilehiyo na magamit mo ako upang maging pagpapala sa iba at nagpapasalamat ako sa bawat pagkakataong makapaglingkod at makapagbigay. Salamat sa iyong presensya ngayong umaga, Ama. Nagpapasalamat ako dahil hindi ka malayo o mahirap maabot, nandito ka mismo sa aking tabi, mas malapit pa sa aking hininga. Ayon sa iyong salita sa Gawa 17 verse 28, sapagkat sa Kanya tayo nabubuhay, kumikilos at umiiral. Panginoon, nagpapasalamat ako na ang aking buong buhay ay napapaligiran ng iyong presensya at pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa pangako ng walang hanggan, O Diyos. Salamat na ang buhay na ito ay hindi lamang ito ang lahat. Salamat sa pag-asang makapiling ka sa langit magpakailanman at sa katiyakang ang kamatayan ay hindi ang katapusan ng kwento. Ang pag-asang ito ang nagbibigay saysay sa bawat araw at nagpapagaan sa bawat pagsubok. Salamat sa iyong biyaya ngayong umaga, Panginoon. Nagpapasalamat ako dahil hindi ko kailangang maging perpekto upang mahalin mo ako. Salamat dahil tinatakpan ng iyong biyaya ang aking mga pagkakamali, pinatitibay ang aking mga kahinaan at binibigyan ako ng lakas upang mabuhay para sa iyo. Ang biyaya mo ang dahilan kung bakit nagigising ako tuwing umaga na may pag-asa at kagalakan. Ama, habang sinisimulan ko ang araw na ito, tulungan mo akong dalhin ang pusong mapagpasalamat saan man ako magpunta. Tulungan mo akong madalas na magsabing salamat sa iyo at sa iba. Tulungan mo akong mapansin ang iyong mga pagpapala sa buong maghapon, hindi lamang sa umaga. Kapag dumating ang mga pagsubok,
ipaalala mo sa akin ang maraming dahilan upang maging mapagpasalamat. Gamitin mo ang aking pasasalamat upang maging pagpapala sa iba. Panginoon, naway makita nila ang aking pasasalamat sa aking asal, marinig ito sa aking mga salita at madama sa paraan ng aking pakikitungo sa kanila. Naway maging nakakahawa ang aking pasasalamat upang mahikayat din silang mapansin at pahalagahan ang kabutihan sa kanilang sariling buhay. Salamat sa oras ng panalangin na ito, Ama. Salamat sa pribilehiyo ng pagsisimula ng araw, sa pakikipag-usap sa iyo. Salamat sa pakikinig sa aking pasasalamat at sa pagtanggap ng aking papuri. Karapat-dapat ka sa higit pang pagpupuri kaysa sa kaya kong ibigay, ngunit iniaalay ko sa iyo ang pusong ito na puno ng pasasalamat bilang aking handog ngayong umaga. Mapagmahal na Ama, itinataas ko ang iyong pangalan sa papuri sapagkat ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at pagsamba ay sa iyo lamang. Walang sinuman ang maihahambing sa iyo sa buong daigdig. Ang iyong kabutihan, awa at pag-ibig ay walang sukatan. Nais kong huminto sandali upang kilalanin ang iyong kapangyarihan at kabutihan sa bawat bahagi ng aking buhay. Ikaw ay naging tapat, Panginoon. Sa bawat sandali, binantayan mo ako, inalagaan at pinagkalooban ng aking mga pangangailangan kahit noong hindi ko ito napapansin. Ang iyong mga plano ay laging perpekto at nagtitiwala ako na ang lahat ng iyong mga ipinangako sa iyong mga anak ay iyong tutuparin sapagkat ang iyong salita ay totoo at kailanman ay hindi nagbabago. Ikaw ang Diyos na tumutupad ng bawat tipan at karapat-dapat ka sa aking buong debosyon at pagtitiwala. Panginoong Hesus, alam kong habang nakatuon ang aking mga mata sa iyo, makatatayo akong matatag anuman ang unos na dumating. Kapag ang buhay ay tila nakakapagod, kapag umiihip ang hangin ng kahirapan, at kapag humahampas ang mga alon ng kawalang katiyakan, ako'y ligtas, sapagkat ikaw ang aking angkla. Hanggat ikaw ang nasa gitna ng aking buhay, walang bagyong makayanig sa akin. Tiwala ako na kahit tumaas ang tubig sa paligid ko, hindi ako malulunod sapagkat hawak mo ako sa ibabaw ng mga alon. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalagablab, hindi ako masusunog sapagkat ang iyong proteksyon ang nakapaligid sa akin. Panginoon, ikaw ang aking kanlungan, aking kublihan at aking kalakasan. Habang nananatili akong nakatuon sa iyo, malalampasan ko ang bawat hamon at makasusumpong ng kapayapaan sa iyong presensya. Ama, lumalapit ako sa iyo ngayon at mapagpakumbabang humihiling na ituon mo ang iyong mukha sa akin. Tingnan mo ako ng may pabor, Panginoon, at punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan. Lubos akong nagpapasalamat sa pag-ibig mong walang kondisyon at tapat, sa kabila ng aking mga pagkukulang at nakaraan. Tinawag mo akong iyong minamahal. Niyakap mo ako, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil puno ka ng biyaya. Tinawag mo akong kaibigan, at ang katotohanan ito ay nagdudulot ng labis na kagalakan sa aking puso. Hindi mahalaga kung ano ang aking nagawa o saan ako nanggaling, minamahal mo ako kung sino ako, kasama ang aking mga kahinaan. Sa iyong pag-ibig, Panginoon, natagpuan ko ang aking tunay na halaga, at sa iyong pag-ibig ako ay lubos na nasisiyahan. Ang bawat pagnanais ng aking puso ay natatagpuan at natutupad sa iyo. Salamat, Panginoon, sa katiyakan na kailanman ay hindi mo ako iiwan o pababayaan. Kahit ako'y makaramdam ng pag-iisa, nananatili kang tapat. Maaaring mabigo ako ng mundo at ng mga tao, ngunit ikaw, o Panginoon, ay laging tapat.
Pinanghahawakan ko ang iyong pangako na hindi mo ako itatakwil o tatalikuran. Maaaring subukan ng kaaway na nakawin ang aking kagalakan at pahinain ang aking diwa, ngunit tinatanggihan kong bigyan siya ng kapangyarihang iyon. Idinedeklara ko na ang aking lakas at kagalakan ay nagmumula lamang sa iyo at walang makakaagaw nito sa akin. Hindi ko hahayaang ilayo ako ng diablo mula sa pag-ibig at biyayang mayroon ako sa iyo. Ang aking puso ay mananatiling nakatuon sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang aking bukal ng pag-asa at tagumpay. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patnubay sa bawat sandali. Tulungan mo akong manatiling mapagbantay laban sa mga panlilinlang ng kaaway. Panatilihing sensitibo ang aking puso sa iyong tinig upang hindi ako mailigaw ng mga tukso at abala ng mundong ito. Hipuin mo ang aking puso upang manatiling gising at tapat, lumalakad sa katotohanan at hindi naaakit ng anumang bagay na maglalayo sa akin sa iyo. Salamat dahil ginagawa mong mabuti ang lahat ng bagay para sa aking kapakinabangan kahit hindi ko ito nauunawaan. Ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa akin at nagtitiwala ako na ang lahat sa aking buhay ay bahagi ng iyong ganap na kalooban. Sapagkat sa mga umiibig sa iyo, lahat ng bagay ay gumagawa para sa kabutihan. Ako'y nagpapahinga sa pangakong iyon na alam kong ikaw ang may kontrol sa lahat. Panginoon, habang hinaharap ko ang mga bagay na hindi ko alam sa araw na ito, lumalapit ako sa iyo para sa patnubay. Marami akong hindi nauunawaan, maraming bahagi ng aking buhay ang hindi malinaw, ngunit pinipili kong magtiwala sa iyo. Naway ang banal na Espiritu ay mangusap sa akin ng malinaw at ipahayag ang iyong kalooban. Patnubayan mo ako sa daan ng katuwiran at katotohanan at ipakita mo sa akin ang landas na naaayon sa iyong layunin. Hindi ko nais lumakad sa kalituhan o gumawa ng desisyon batay sa aking sariling pagkaunawa. Kailangan ko ang iyong karunungan, Panginoon. Kailangan ko ang banal na Espiritu upang ituwid ang aking mga hakbang upang ako'y makalakad sa kapuspusan ng iyong layunin. Pangungunahan mo ako, Ama, upang sa lahat ng aking ginagawa ay maparangalan kita. Ama, kahit ako'y madapa, matakot o mabigatan ng mga alalahanin sa hinaharap, hinihiling ko ang iyong kapatawaran. Patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y nag-alinlangan, sa mga oras na nanghina ang aking pananampalataya, at sa mga pagkakataong sinubukan kong solusyonan ang lahat mag-isa. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang lubos kong maipagkatiwala sa iyo ang lahat, sapagkat alam kong ikaw ang may kontrol. Tulungan mo akong isuko sa iyo ang aking mga alalahanin, takot at kabalisahan. Alam kong hindi ko kayang kontrolin ang lahat, ngunit ikaw, Panginoon, ay makapangyarihan sa lahat. Bigyan mo ako ng biyaya upang lubos na ipagkatiwala sa iyo ang bawat pasan at maniwala na aalagaan mo ako. Takpan mo ako ng iyong mahalagang dugo, Panginoong Hesus. Inaangkin ko ang kapangyarihan ng iyong dugo sa aking buhay, sapagkat ito'y makapangyarihan pa rin hanggang ngayon tulad noong sa krus. Ilayo mo ako sa lahat ng panlilinlang ng kaaway at itago mo ako sa iyong presensya. Idinedeklara ko na, ikaw lamang, Jesus, ang may trono ng aking puso. Walang anumang bagay ang papalit sa iyo. Ikaw ay laging una sa aking buhay, at mamumuhay ako upang parangalan at paglingkuran ka lamang. Banal na Espiritu, tulungan mo akong bantayan ang aking puso laban sa mga diyos-diyosan na maaaring umagaw sa lugar ng Diyos sa aking buhay. Ilayo mo ako sa mga bagay na hindi mahalaga, sa mga bagay na gustong ilihis ang aking atensyon palayo sa iyo. Tulungan mo akong laging unahin,
ka sa lahat ng aking ginagawa. Naway ang aking puso ay nakatuon lamang sa paglilingkod at pag-ibig sa iyo higit sa lahat. Alisin mo, Panginoon, ang anumang bagay sa aking buhay na nagiging mas mahalaga kaysa sa iyo. Salamat, Ama, sapagkat ako'y itinatag, pinahiran at tinatakan ng banal na Espiritu. Sinasabi ng iyong salita sa Colosas 2 verse 10 na ako ay ginawang ganap kay Kristo na siyang ulo ng lahat ng kapangyarihan at pamunuan. Idinedeklara ko na kay Jesus ako ay buo at walang kulang sapagkat siya ang nagbigay sa akin ng kabuuan. Naninindigan ako sa katotohanan na ang aking tagapagligtas ay naghahari sa lahat at sa pamamagitan niya ako ay matagumpay. Panginoon, dahil sa iyong sakripisyo sa krus, ako ngayon ay itinangi bilang anak ng Diyos. Binayaran mo ang pinakamataas na halaga, ang iyong mahalagang dugo, isang halagang higit pa sa anumang kayamanan sa mundong ito. Ako'y tinubos hindi sa pilak o ginto, kundi sa dugo ng walang dungis na kordero ng Diyos. Pinaalala ng iyong salita sa 1 Corinto 6, verse 19 to 20, na ang aking katawan ay templo ng banal na Espiritu at hindi ako sa aking sarili, sapagkat ako'y binili mo sa isang mataas na halaga. Salamat, Panginoon, sa kamanghamanghang katotohanan ito. Lubos kong iniaalay ang aking sarili sa iyo, hinahayaan ang banal na Espiritu na manahan sa akin at patnubayan ako. Amang Diyos na puno ng habag at katapatan, lumalapit ako sa iyo nang may pusong puspos ng pasasalamat para sa kaloob ng araw na ito. Ang iyong pag-ibig at awa ay walang hanggan at ako ay namamangha sa iyong katapatan. Habang sinisimulan ko ang araw na ito, naaalala ko ang mga salita ng salmista. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, ako'y magagalak at matutuwa rito. Ama, tinatanggap ko ang katotohanan ito anumang dumating sa aking landas. Pipiliin kong magalak sa iyo sapagkat ang iyong kamay ay nasa akin. Tiwala ako na inuna mo na ang aking daraanan at inihanda mo ito para sa akin. Ang iyong biyaya, kapayapaan at proteksyon ay sumasa atin sa bawat sandali. Ang kaalamang hindi ako nag-iisa, na ikaw ay lumalakad kasama ko, ay nagbibigay sa akin ng kapanatagan. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ang aking mga plano, mga iniisip, at buong araw na ito sa iyong mapagmahal na mga kamay. Tiwalang ikaw ang gumagabay sa bawat hakbang ko. Panginoon, ang iyong mga pangako ay pinagmumulan ng lakas at kaaliwan. Ayon sa iyong salita, tunay na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng araw ng aking buhay. Ang pangakong ito ay nagpapaalala sa akin na saan man ako magpunta, ang iyong kabutihan ay sumusunod sa akin at ang iyong awa ay laging naroon. Inihahayag ko ang katotohanan ito at ipinapahayag ito sa aking buhay. Dinadalangin ko ang banal na dugo ni Jesus na sumaklaw sa aking espiritu, kaluluwa at katawan ngayon. Alam ko na ang dugo ni Jesus ay makapangyarihan at tinatakpan nito ang bawat bahagi ng aking buhay. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking takot, pag-aalala at pagkabalisa dahil alam kong mas makapangyarihan kaysa sa anumang aking kakaharapin. Walang bagay na napakahirap para sa iyo. Lahat ng aking mga alalahanin at mga sitwasyong bumabagabag sa akin, isinusuko ko lahat sa iyo. Ikaw ang aking kanlungan at lakas, laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Ama, habang nagsisimula ang bagong araw na ito, alam kong hindi ko alam kung ano ang nakalaan dito. Maaaring may mga hamon, sorpresa o mga sandali ng hindi katiyakan. Ngunit ako ay nananatiling tiwala sa isang bagay. Ikaw ay kasama ko. Ikaw ay tapat na Diyos na kailanman ay hindi nag-iiwan o nagpapabaya. Gabayan mo ako sa landas ng kapayapaan at kalakasan.
Ituon mo ang aking puso sa pagsunod sa iyong mga utos at tulungan mo akong manatiling matatag, kalmado at nakatuon. Tulungan mo akong huwag madala ng emosyon o mga bagay na nakagagambala. Patatagin mo ang aking damdamin upang harapin ko ang araw na ito ng may linaw at layunin. Inaanyayahan kita na manatiling malapit sa akin sa buong maghapon. Bantayan mo ako at ipadala ang iyong mga anghel upang ingatan ako sa lahat ng aking daraanan. Dahil kasama kita, wala akong dapat ikatakot. Jesus, ikaw ang aking manunubos, tagapagligtas at mabuting pastol. Ikaw ang umaakay sa akin sa tahimik na tubig at nagpapahinga sa luntiang pastulan. Ang iyong presensya ang nagbibigay ng kapayapaan at ang iyong patnubay ang nagbibigay ng kapahingahan. Palakasin mo ang aking pananampalataya ngayon, Panginoon. Tulungan mo akong lubos na magtiwala sa iyo kahit sa gitna ng kawalang katiyakan. Ikaw ang aking pastol at alam kong aakayin mo ako sa tamang lugar. Tulungan mo akong maging matatag sa pananampalataya. Alam kong ikaw ang may kontrol sa lahat. Bigyan mo ako ng malinaw na pag-iisip, Panginoon, upang makagawa ako ng matalinong mga desisyon. Alisin mo ang pagkalito o pagdududa, sapagkat ayon sa iyong salita, ikaw ay hindi Diyos ng kaguluhan. Iayon mo ang aking mga iniisip sa iyong kalooban at ipadama mo ang kapayapaang nagmumula sa pagtitiwala sa iyo. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang araw na ito. Maaaring may mga bagyong darating o mga pagsubok na tila napakalaki, ngunit alam kong mas makapangyarihan ka kaysa sa lahat ng iyon. Protektahan mo ako laban sa anumang bagay na magpapayanig sa aking pananampalataya o magpapalabo ng aking pag-iisip. Ang takot ay hindi mula sa iyo, Panginoon, at tinatanggihan ko ito. Ipinahayag ko na ang iyong espiritu ay nagbigay sa akin ng kapangyarihan, pag-ibig at malinaw na pag-iisip. Tulungan mo akong manatiling nakatuon sa iyo, Panginoon, at maglakad sa pananampalataya. Ang iyong salita ang maging patnubay ko sa araw na ito. Tulungan mo akong pakawalan ang mga pasanin ng kahapon, mga sakit, pagkadismaya o kabiguan. Pinipili kong iwanan ang lahat ng iyon. Tulungan mo akong magpatawad sa sarili ko at sa iba at magsimula muli ayon sa iyong salita. Ang iyong mga awa ay bago tuwing umaga. Naniniwala ako na ang araw na ito ay isang bagong simula. Pagalingin mo ang mga sugat ng nakaraan at bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy na may pag-asa at pagtitiwala sa iyong plano. Alam kong mas magagandang bagay ang inihanda mo sa aking hinaharap at pinipili kong magtiwala sa iyong banal na oras. Jesus, ikaw ang matatag na batong sandigan ng aking buhay. Kung wala ka, ako ay mawawala, ngunit kasama ka, ako ay ligtas. Itinataas ko ang iyong pangalan, Panginoon, sapagkat ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng papuri. Gabayan mo ako sa araw na ito at ituro mo ang landas na dapat kong lakaran ang daan ng katuwiran alang-alang sa iyong pangalan. Sapagkat ayon sa iyong salita, ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay hindi nagwawakas. Ang kanyang mga awa ay hindi nauubos. Ito'y laging bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Salamat sa iyong katapatan, Panginoon. Tiwala ako na kahit hindi ko nakikita, ikaw ay gumagabay sa akin. Ituwid mo ang aking mga hakbang at hayaang ang lahat ng aking gawin ay magbigay luwalhati sa iyong pangalan. Ama, hinihiling ko ang iyong proteksyon sa araw na ito. Naway takpan ako ng banal na dugo ni Jesus at ilayo sa anumang panganib. Hindi ako matatakot sa mga hamon sapagkat alam kong hawak mo ang lahat.
Ikaw ang aking tagapagtanggol at nagtitiwala akong iingatan mo ako at ang aking mga mahal sa buhay. Panginoon, samahan mo ako sa buong maghapon. Banal na Espiritu, gabayan mo ako at kausapin mo ang aking puso. Ituon mo ang aking mga mata sa langit kung saan naroon ang aking tunay na pag-asa. Ikaw, Panginoon, ang may akda at tagatapos ng aking pananampalataya. Ang iyong salita ay nagsasabing, ikaw ay mag-iingat sa akin sa ganap na kapayapaan kung ang aking isipan ay nakatuon sa iyo. Tulungan mo akong mag-focus sa iyo ngayon. Baguhin mo ang aking isipan habang pinagninilayan ko ang iyong salita. Bigyan mo ako ng kapayapaan at patahimikin ang bawat tinig ng takot o pagkalito. Walang sandatang ginawa laban sa akin ang magtatagumpay, sapagkat ako ay protektado ng dugo ni Jesus. Isinusuko ko ang lahat ng hindi naayon sa iyong kalooban, mga lumang gawi, makasalanang kaisipan o mga relasyon na pumipigil sa aking paglago. Pinipili kong manatiling sakop ng dugo ni Jesus, nagtitiwala sa iyong proteksyon at probisyon. Ama, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng sitwasyon sa araw na ito. Isinusuko ko ang aking mga relasyon, mga iniisip at mga alalahanin. Palitan mo ang aking mga takot ng iyong kapayapaan. Punuin mo ako ng iyong banal na espiritu at bigyan mo ako ng espiritual na mga mata upang makakita at mga tainga upang makarinig. Nais kong lumakad sa iyong katotohanan at hindi malinlang ng kaaway. Inilalagay ko sa iyo ang aking buong buhay, ang aking mga hangarin, mga pangarap at lahat ng mahalaga sa akin. Tiwala akong ang iyong plano ay mas mabuti kaysa sa anumang kaya kong isipin. Habang inaalis ko ang lahat ng sarili kong kagustuhan, hinihiling ko na punuin mo ako ng kapuspusan ng iyong Espiritu Santo. Nawa maging malakas ang iyong presensya sa aking buhay ngayon. Punuin mo ako ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis at lahat ng bunga ng iyong Espiritu. Malugod kitang tinatanggap, banal na Espiritu, na ako'y gabayan at akayin sa bawat desisyong aking gagawin. Tulungan mo akong lumakad sa paraang nagpapakita ng iyong pag-ibig at kabutihan. Naniniwala akong walang makapaghihiwalay sa akin sa iyong pag-ibig at kakapitan ko ang katotohanan iyon ng buong puso. Turuan mo akong piliin ang iyong daan sa bawat sitwasyon. Tulungan mo akong lumakad ayon sa pananampalataya, hindi ayon sa pakiramdam o emosyon. Tulad ng panalangin ng salmista, pakinggan mo ako, Panginoon, sapagkat ako'y mahina at walang magawa. Iligtas mo ako dahil ako'y tapat sa iyo. Iligtas mo ako sapagkat ako'y iyong lingkod at nagtitiwala ako sa iyo. Tiwala ako sa iyo, Panginoon, ng buong puso. Walang katulad mo at pinupuri kita sa lahat ng iyong ginawa sa aking buhay. Ikaw ay makapangyarihan at kamangha-mangha, at balang araw ang lahat ng nilikha ay yuyuko sa iyo. Protektahan mo ako, Panginoon, laban sa sarili kong mga maling salita, kaisipan at gawa. Ilayo mo ako sa mga tukso at kasinungalingan ng kaaway. Punuin mo ako ng iyong banal na Espiritu at gabayan mo ako sa lahat ng aking gagawin. Mapagmahal na Ama, itinataas ko ang iyong pangalan sa papuri sapagkat ang lahat ng kaluwalhatian, karangalan at pagsamba ay sa iyo lamang. Walang sinuman ang maihahambing sa iyo sa buong daigdig. Ang iyong kabutihan, awa at pag-ibig ay walang sukatan. Nais kong huminto sandali upang kilalanin ang iyong kapangyarihan at kabutihan sa bawat bahagi ng aking buhay.
Ikaw ay naging tapat, Panginoon. Sa bawat sandali, binantayan mo ako, inalagaan, at pinagkalooban ng aking mga pangangailangan kahit noong hindi ko ito napapansin. Ang iyong mga plano ay laging perpekto at nagtitiwala ako na ang lahat ng iyong mga ipinangako sa iyong mga anak ay iyong tutuparin sapagkat ang iyong salita ay totoo at kailanman ay hindi nagbabago. Ikaw ang Diyos na tumutupad ng bawat tipan at karapat-dapat ka sa aking buong debosyon at pagtitiwala. Panginoong Hesus, alam kong habang nakatuon ang aking mga mata sa iyo, makatatayo akong matatag anuman ang unos na dumating. Kapag ang buhay ay tila nakakapagod, kapag umiihip ang hangin ng kahirapan, at kapag humahampas ang mga alon ng kawalang katiyakan, ako'y ligtas, sapagkat ikaw ang aking angkla. Hanggat ikaw ang nasa gitna ng aking buhay, walang bagyong makayanig sa akin. Tiwala ako na kahit tumaas ang tubig sa paligid ko, hindi ako malulunod sapagkat hawak mo ako sa ibabaw ng mga alon. Kapag ang apoy ng pagsubok ay naglalagablab, hindi ako masusunog sapagkat ang iyong proteksyon ang nakapaligid sa akin. Panginoon, ikaw ang aking kanlungan, aking kublihan at aking kalakasan. Habang nananatili akong nakatuon sa iyo, malalampasan ko ang bawat hamon at makasusumpong ng kapayapaan sa iyong presensya. Ama, lumalapit ako sa iyo ngayon at mapagpakumbabang humihiling na ituon mo ang iyong mukha sa akin. Tingnan mo ako ng may pabor, Panginoon, at punuin mo ang aking puso ng iyong kapayapaan. Lubos akong nagpapasalamat sa pag-ibig mong walang kondisyon at tapat sa kabila ng aking mga pagkukulang at nakaraan. Tinawag mo akong iyong minamahal. Niyakap mo ako, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil puno ka ng biyaya. Tinawag mo akong kaibigan, at ang katotohanan ito ay nagdudulot ng labis na kagalakan sa aking puso. Hindi mahalaga kung ano ang aking nagawa o saan ako nanggaling, minamahal mo ako kung sino ako, kasama ang aking mga kahinaan. Sa iyong pag-ibig, Panginoon, natagpuan ko ang aking tunay na halaga at sa iyong pag-ibig ako ay lubos na nasisiyahan. Ang bawat pagnanais ng aking puso ay natatagpuan at natutupad sa iyo. Salamat, Panginoon, sa katiyakan na kailanman ay hindi mo ako iiwan o pababayaan. Kahit ako'y makaramdam ng pag-iisa, nananatili kang tapat. Maaaring mabigo ako ng mundo at ng mga tao, ngunit ikaw, o Panginoon, ay laging tapat. Pinanghahawakan ko ang iyong pangako na hindi mo ako itatakwil o tatalikuran. Maaaring subukan ng kaaway na nakawin ang aking kagalakan at pahinain ang aking diwa, ngunit tinatanggihan kong bigyan siya ng kapangyarihang iyon. Idinedeklara ko na ang aking lakas at kagalakan ay nagmumula lamang sa iyo at walang makakaagaw nito sa akin. Hindi ko hahayaang ilayo ako ng diablo mula sa pag-ibig at biyayang mayroon ako sa iyo. Ang aking puso ay mananatiling nakatuon sa iyo, Panginoon, sapagkat ikaw ang aking bukal ng pag-asa at tagumpay. Banal na Espiritu, hinihiling ko ang iyong patnubay sa bawat sandali. Tulungan mo akong manatiling mapagbantay laban sa mga panlilinlang ng kaaway. Panatilihing sensitibo ang aking puso sa iyong tinig upang hindi ako mailigaw ng mga tukso at abala ng mundong ito. Hipuin mo ang aking puso upang manatiling gising at tapat, lumalakad sa katotohanan at hindi naaakit ng anumang bagay na maglalayo sa akin sa iyo. Salamat dahil ginagawa mong mabuti ang lahat ng bagay para sa aking kapakinabangan kahit hindi ko ito nauunawaan.
Ang iyong mga plano ay mas mataas kaysa sa akin at nagtitiwala ako na ang lahat sa aking buhay ay bahagi ng iyong ganap na kalooban. Sapagkat sa mga umiibig sa iyo, lahat ng bagay ay gumagawa para sa kabutihan. Ako'y nagpapahinga sa pangakong iyon na alam kong ikaw ang may kontrol sa lahat. Panginoon, habang hinaharap ko ang mga bagay na hindi ko alam sa araw na ito, lumalapit ako sa iyo para sa patnubay. Marami akong hindi nauunawaan, maraming bahagi ng aking buhay ang hindi malinaw, ngunit pinipili kong magtiwala sa iyo. Naway ang banal na Espiritu ay mangusap sa akin ng malinaw at ipahayag ang iyong kalooban. Patnubayan mo ako sa daan ng katuwiran at katotohanan at ipakita mo sa akin ang landas na naaayon sa iyong layunin. Hindi ko nais lumakad sa kalituhan o gumawa ng desisyon batay sa aking sariling pagkaunawa. Kailangan ko ang iyong karunungan, Panginoon. Kailangan ko ang banal na Espiritu upang ituwid ang aking mga hakbang upang ako'y makalakad sa kapuspusan ng iyong layunin. Pangungunahan mo ako, Ama, upang sa lahat ng aking ginagawa ay maparangalan kita. Ama, kahit ako'y madapa, matakot o mabigatan ng mga alalahanin sa hinaharap, hinihiling ko ang iyong kapatawaran. Patawarin mo ako sa mga sandaling ako'y nag-alinlangan, sa mga oras na nanghina ang aking pananampalataya, at sa mga pagkakataong sinubukan kong solusyonan ang lahat mag-isa. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang lubos kong maipagkatiwala sa iyo ang lahat, sapagkat alam kong ikaw ang may kontrol. Tulungan mo akong isuko sa iyo ang aking mga alalahanin, takot at kabalisahan. Alam kong hindi ko kayang kontrolin ang lahat, ngunit ikaw, Panginoon, ay makapangyarihan sa lahat. Bigyan mo ako ng biyaya upang lubos na ipagkatiwala sa iyo ang bawat pasan at maniwala na aalagaan mo ako. Takpan mo ako ng iyong mahalagang dugo, Panginoong Hesus. Inaangkin ko ang kapangyarihan ng iyong dugo sa aking buhay, sapagkat ito'y makapangyarihan pa rin hanggang ngayon tulad noong sa krus. Ilayo mo ako sa lahat ng panlilinlang ng kaaway at itago mo ako sa iyong presensya. Idinedeklara ko na, ikaw lamang, Jesus, ang may trono ng aking puso. Walang anumang bagay ang papalit sa iyo. Ikaw ay laging una sa aking buhay at mamumuhay ako upang parangalan at paglingkuran ka lamang. Banal na Espiritu, tulungan mo akong bantayan ang aking puso laban sa mga diyos-diyosan na maaaring umagaw sa lugar ng Diyos sa aking buhay. Ilayo mo ako sa mga bagay na hindi mahalaga, sa mga bagay na gustong ilihis ang aking atensyon palayo sa iyo. Tulungan mo akong laging unahin ka sa lahat ng aking ginagawa. Naway ang aking puso ay nakatuon lamang sa paglilingkod at pag-ibig sa iyo higit sa lahat. Alisin mo, Panginoon, ang anumang bagay sa aking buhay na nagiging mas mahalaga kaysa sa iyo. Salamat, Ama, sapagkat ako'y itinatag, pinahiran at tinatakan ng banal na Espiritu. Sinasabi ng iyong salita sa Colosas 2 verse 10 na ako ay ginawang ganap kay Kristo na siyang ulo ng lahat ng kapangyarihan at pamunuan. Idinedeklara ko na kay Jesus ako ay buo at walang kulang sapagkat siya ang nagbigay sa akin ng kabuuan. Naninindigan ako sa katotohanan na ang aking tagapagligtas ay naghahari sa lahat at sa pamamagitan niya ako ay matagumpay. Panginoon, dahil sa iyong sakripisyo sa krus, ako ngayon ay itinangi bilang anak ng Diyos. Binayaran mo ang pinakamataas na halaga, ang iyong mahalagang dugo, isang halagang higit pa sa anumang kayamanan sa mundong ito. Ako'y tinubos hindi sa pilak o ginto, kundi sa dugo ng walang dungis na kordero ng Diyos.
Pinaalala ng iyong salita sa 1 Corinto 6, verse 19 to 20, na ang aking katawan ay templo ng banal na Espiritu at hindi ako sa aking sarili, sapagkat ako'y binili mo sa isang mataas na halaga. Salamat, Panginoon, sa kamanghamanghang katotohanan ito. Lubos kong iniaalay ang aking sarili sa iyo, hinahayaan ang banal na Espiritu na manahan sa akin at patnubayan ako. Bago tayo manalangin, sandali muna tayong makinig sa salita ng Diyos. Sabi sa awit 106:1, "Purihin ang Panginoon, magpasalamat sa Kanya sapagkat Siya ay mabuti, ang Kanyang awa ay walang hanggan." Ang talatang ito ay paalala kung sino ang Diyos, mabuti at tapat. Ipinapaalala nito na kahit ano pa ang nangyayari sa paligid natin, palaging may dahilan para magpasalamat at magpuri. Hindi dahil perpekto ang ating buhay, kundi dahil mabuti ang Diyos. Maaaring dumating ka na sa punto ng iyong buhay na parang ang hirap ng magpasalamat kapag ang mga problema at bigat ng buhay ay nagpapahirap makakita ng biyaya. Pero gusto kitang paalalahanan, hindi mo naman ginising ang sarili mo ngayong umaga. Hindi mo rin ginawa ang hininga sa iyong baga o pinatibok ang puso mo magdamag. Lahat ng yan ay biyaya ng Diyos. Bawat araw na idinagdag niya sa ating buhay ay tanda ng Kanyang habag. Kung may pagkain ka sa iyong mesa, yan ay pagpapala. Kung may bubong ka sa iyong ulo, yan ay proteksyon. Kung nakakalakad ka pa, nakakakita at nakakarinig, hindi yan maliliit na bagay. Yan ay mga himala na madalas nating hindi napapansin. Minsan kasi nasasanay na tayo sa mga pagpapala kaya parang normal na lang. Nakakalimutan nating magpasalamat dahil sobrang sanay na tayo sa katapatan ng Diyos. Pero isipin mo, kung wala ang Kanyang pag-ibig, saan tayo pupulutin? Kung wala ang Kanyang awa, ano kaya ang magpapanatili sa atin? Sabi sa Colosas 3:15-17, "Paghariin ninyo ang kapayapaan ng Diyos sa inyong mga puso at magpasalamat kayo. Punuin ninyo ang inyong sarili ng salita ni Kristo. At anuman ang inyong gawin, sa salita o gawa, gawin ninyo ang lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus na nagpapasalamat sa Diyos Ama sa pamamagitan niya." Itinuturo nito na ang pasasalamat ay hindi lang salita, ito ay pamumuhay. Ito ay pamumuhay na pinaghaharian ng kapayapaan, hindi ng takot, pait o pagreklamo. Mula sa kapayapaang iyon, dumadaloy ang tunay na pagpapasalamat. Ngunit isa sa mga pinakamadaling patibong ng mananampalataya ay ang pagiging kampante. Kapag sanay na tayo sa biyaya, nakakalimutan nating magpasalamat. Kapag maayos ang lahat, akala natin natural lang iyon, parang karapatan. Ngunit ang tunay na pasasalamat ay kababaang loob. Paalala ito na lahat ng mabuting bagay ay galing sa Diyos. Kaya kapag sinabi mong "Salamat, Panginoon," hayaan mong manggaling ito sa pusong may pagkaunawa. O magpasalamat ka sa iyong tahanan, pamilya, trabaho at kalusugan, pero lumalim ka pa. Magpasalamat ka rin sa mga bagay na hindi mo alam na pinag-ingatan ka ng Diyos. Sa mga pintuang isinara niya kahit hindi mo maintindihan noon. Ngayon, alam mong iyon pala ay proteksyon. Magpasalamat ka rin sa mga panalangin hindi niya sinagot, dahil kung sinagot niya noon, baka mas nasaktan ka. Tandaan, hindi natin laging alam kung ano ang makakabuti sa atin, pero nakikita ng Diyos ang buong larawan. At gaya ng isang mapagmahal na magulang na hindi ibinibigay ang kutsilyo sa bata kahit humingi ito, sinasabi rin ng Diyos, "Hindi pa ngayon," o "Hindi iyan para sa iyo." Hindi iyon pagtanggi, iyon ay awa. At iyon ay dahilan para magpasalamat. Kaya ngayon, gawing paraan ng pamumuhay ang pasasalamat. Hindi lang kapag maganda ang takbo ng buhay,
kundi araw-araw. Simulan mo sa maliit. Magpasalamat sa paggising mo ngayong umaga. Magpasalamat sa panibagong pagkakataon. Magpasalamat sa kanyang pagtitiis habang lumalago ka. Magpasalamat sa mga taong nanalangin para sa iyo, sa Biblia sa iyong mga kamay, at sa mga sandaling halos sumuko ka pero tinulungan ka niyang magtagumpay. Ang pasasalamat ay makapangyarihan. Ito'y nagpapalambot ng puso, nagpapalapit sa Diyos, at nag-aalis ng kayabangan, takot at pait. Binubuksan nito ang ating mga mata para makita kung gaano kabuti at kageneroso ang Diyos kahit sa gitna ng hirap. Kaya hayaang ipahayag ng iyong buong buhay ang sinasabi ng awit 106:1. Purihin ang Panginoon, magpasalamat sa Kanya sapagkat Siya ay mabuti, ang Kanyang awa ay walang hanggan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, sabi ng iyong salita sa Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, hindi kailanman kumukupas ang katotohanan ito. Ipinakita mo ang iyong pag-ibig sa pamamagitan ng pagbibigay ng iyong anak, si Hesukristo, upang ako, isang makasalanan, ay maligtas. Hindi mo ako tinalikuran sa aking pagkasira. Pinili mo ang awa, sakripisyo, at pag-ibig. Salamat, Jesus, sa pagtitiis mo sa krus. Hindi ko lubos maunawaan ang bigat ng iyong ginawa para sa akin, ngunit labis akong nagpapasalamat. Ikaw, ang korderong walang dungis, ay pinako sa krus, hindi dahil sa kasalanan mo, kundi dahil pinasan mo ang akin. Bawat sugat, bawat patak ng dugo, bawat daing ng sakit, lahat iyon ay puno ng pag-ibig. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil pinili mong mahalin ako. Kaya, Panginoong Jesus, sa lahat ng mayroon ako, sinasabi kong oo sa iyo. Oo sa iyong pag-ibig, sa iyong tawag, sa iyong kalooban. Isinusuko ko ang aking puso, isip, mga pangarap at kahinaan. Nais kong mamuhay para sa iyo at parangalan ka sa lahat ng aking salita at gawa. Wala akong maibabayad sa laki ng iyong sakripisyo, pero ialay ko sa iyo ang buhay kong puno ng pasasalamat. Sabi sa awit 7:17, magpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa kanyang katuwiran. Aawitin ko ang papuri sa pangalan ng kataas-taasang Diyos. At iyon ang ginagawa ko ngayon. Pinupuri kita, Panginoon, sapagkat ikaw ay matuwid, banal, tapat, at mabuti. Salamat, Jesus, sa kaloob ng buhay na walang hanggan, isang regalong hindi ko kailanman mapagkakamit, ngunit malaya mong ibinigay. Sabi sa Roma 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Panginoon, kung wala ka, ako ay wasak, ngunit pumasok ka sa aking buhay, tinubos mo ako at binigyan mo ako ng bagong simula. Lahat ng bagay sa mundong ito ay lilipas. Kayamanan, tagumpay, papuri ng tao. Ngunit ang salita mo ay mananatili magpakailanman. At ang krus ay ang pinakadakilang tanda ng pag-ibig na kailanman ay makikita ng mundo. Salamat dahil hindi mo ako iniwan sa aking kasalanan. Salamat dahil iniligtas mo ako kahit hindi ko hinihingi. Nang ako ay basag at makasalanan, tinawag mo akong buo at pinatawad. Binalot mo ako sa biyaya. Salamat sa bawat hininga, sa kalusugan, sa lakas, sa bubong
pagkain, tubig at kapayapaan sa gabi. Lahat ng ito ay biyaya, mga biyayang minsan ay di ko napapansin. Kahit wala ako ng lahat ng gusto ko, alam kong nasa akin na ang lahat ng kailangan ko. Ikaw, Jesus. Ikaw ang aking kapayapaan, tagapag-ingat at tagapagbigay. At kapag napapagod ako, naaalala ko ang sinabi sa Panaghoy 3:22-23. Dahil sa dakilang pag-ibig ng Panginoon, tayo ay hindi nalilipol. Ang kanyang habag ay bago tuwing umaga. Dakila ang iyong katapatan. Bawat umaga ay panibagong simula. Kahit sa gitna ng pagsisisi at kahinaan, patuloy mo akong tinatanggap at minamahal. Tunay na himala ang mahalin mo ako, Panginoon. Kagalakan ang maprotektahan ng leon ng Juda at hawakan ang iyong mga pangako sa Biblia na buhay pa rin hanggang ngayon. Kaya ngayon, itinataas ko ang aking mga kamay, ibinibigay ko ang aking puso. Karapat-dapat ka sa lahat ng papuri at karangalan. Ikaw ang hari, ang Panginoon ng lahat. Salamat sa krus, sa biyaya, sa buhay. Salamat sa paggising ko ngayong araw. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Mahal kita, Panginoon. Nagtitiwala ako sa iyo. At sa iyo ako nabibilang. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa puso mo, i-comment ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Naway ang bawat biyayang nabanggit dito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, sabihin mo lang, ikararangal naming ipanalangin ka. Naway sumayo palagi ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Jesu Kristo.